Ito na yung aking ano guys, yung ayan. Soy sauce at saka nilagyan ko 4 na beses kaming magpagpa-fried rice. Hello guys. Actually, malapit na akong matapos sa aking mga niligpit ko na yung kailangan kong ligpitin. At ako'y nagsasaing. Ang dami kong sinaing dahil gawa ko ngayon ng fried rice. Oo, dahil ito ko sa inyo. So, dalawang yung pinagsaingan ko. Isa ito. Tapos ito din. Ayan. Tapos, lagyan ko ng broccoli. Ayan, pinraise ko siya guys. Ito yung pangalan, hindi ko na erase. Ayan yung aming freezer, walang laman. Dahil naubos yung aming stocks. Kaya solong-solo ko ngayon yung aming freezer. So, maglalagay ako ng dalawang broccoli. Ayan. Tapos, hindi lang natira eh. Ito, lalagyan ko nito. At ito pala, munggo. Dalawang batch yung aking niluto. Ito sa next umagahan ito. Ito-thawed ko lang to guys. Pag kinagabihan bago namin ulamin. Ayan. Kanina inulam na namin yung isa kasi. Kaya ayun. Tapos dami pa naman akong egg. Nandun pa sa baba yung iba. So eto maglalagay din ako nito. Tapos egg. Yun lang. Kasi 4 na beses kaming magpagpa-fried rice. So, dalawang klaseng fried rice yung lulutuin ko ngayon. Pero, kaso, wala akong mixed vegetables kasi si Papa hindi pa din siya nakabili. Tingnan ko sa kanya na bumili siya pero hindi siya nakabili. Pero, eto na lang yung gagawin ko. Iba, yung isa may oyster sauce, ang isa naman with egg na pero yung gulay, ito lang talaga yung may-mix ko. So, hindi nakabili si Papa eh. So, ito yung aking ngayon. Onion, garlic, at saka yung ginger natin. Nalagyan ko ng ginger. Tapos, ito, spring onions. Okay, let's do it! Ito na yung aking guys, yung tinadtad ko na silang lahat. So, ayun. Hinintay ko na lang yung rice. Tapos, ito na yung aking broccoli guys. Branch ko na siya una para diretso na siya mamaya sa fried rice. Ayan. Tapos ang reason ko pala guys bakit gusto ko yung fried rice kasi nahahalo ko kung ano yung gusto kong ihalo, like sa mga gulay, ganun, nahahalo ko yung gusto kong ihalo talaga. Kaya mas nagugustuhan ko yung tsaka mas patipid siya sa ulam kasi alam mo yun, konti na lang yung ulam na lulutuin mo, pwede na lang ako mag fried egg na ipang nito kasi may na siya mix na siya, diba? Para mas matipid talaga siya sa ulam at saka yun, mas convenient din siya kainin, mas healthy pa. So kukunin ko na to, okay na to. Unahin ko lang muna yung isang batch ito.
na ano, meron pa isa dito, medyo mainit. So nanghiram ako ng kawali sa kabila kasi hindi siya magkakasya yung ano, kasi ang liit naman ng kawali namin. At saka alam nyo ba, ang ganito mga kawali yung mga gusto ko, kung i-compare ko dun sa mga non-stick, kasi masisira, ang daming mga non-stick ngayon, kagaya nito non-stick ito, pero wala na, hindi pa rin siya tumagal, natatanggal na yung mga coating niya, which is not good talaga. Pero ayun, ayan, hiniram sa kabila. Ang laki kasi ng mga kawali nila doon. So, syempre, malaki yung pamilya nila. At maglalagay ako ng konting oil. Ipa-fried ko lang to. Alam ko, it's unhealthy, pero inaano ko lang to para at least may ano siya, lasa na ano. Pero pwede naman hindi maglagay. Pero feel ko lang kasi para may ulam din siya. So, ayan. Akala nyo, olive oil yan. Hindi. Hindi yan olive oil. Ayan. Konting oil. Kasi mas nakokontrol ko kasi dito. Kaya nilagay ko yung oil dyan. Para sabihin nila olive oil. Hindi naman. Pero, yan. So, unahin ko to. Unahin ko to pag fried. Para lumabas yung ano niya. Yung talagang lasa niya. Para lumabas yung flavor niya. So, ayan, nilagay ko na yung ano, onion tsaka yung garlic. Tinabi ko lang yung ano, mga meat. Yun yung isa. Hi guys daw. Tapos yung ating ginger. Ayan. Kailangan natin siyang ano para lumabas yung lasa ng ginger. So, nilagay ko na yung ating broccoli. Ayan siya guys. Nilagyan ko ng oyster sauce, soy sauce, at saka nilagyan ko na ng rice kasi medyo madami ata siya. Hindi na siya magkasya. So, ayan. Yung anak ko nag-hi guys. Ayan. Ayan. Ayun na siya guys. Ang sarap. Sobrang sarap. So, nilagay ko pala na oyster sauce ito, yung Panda brand oyster sauce. At saka yung soy sauce. Nilagyan ko ng konting asin. So, depende na sa inyo guys kung depende sa panglasa nyo kung ano yung gusto yung ilagay. Kaya, ayan. Kaya, ayan. Tapos na ako. So, ayan na siya. Madami. So, teka, tumatawag si Papa. Ayan, tumawag kasi si Papa, guys. Pero, ayan, uuwi siya, no? Pauwi na kasi. So, ayan siya, yung fried rice. So, hahatiin ko to ng apat. Mamaya yung isa, tapos sa tatlo lang yung matitira. At saka, hindi to masisira, guys. Kahit ilagay nyo sa chiller lang, dyan na sa baba. Pwede din to i-freeze. Siguro i-freeze ko na lang ang, siguro, dalawa lang siguro yung i-freeze ko nito. Ang lahat, yung aking ingredients, sana ay may kayo dito napulot kasi hindi talaga to masisira. Even nga yung normal lang na rice, ilagay mo sa refrigerator, hindi talaga masisira yan. 1-2 araw, hindi talaga masisira yan, promise. Na-try ko na yan, hindi talaga nasisira kasi mahilig ako mag-refrigerate ng tirang ulam, tirang kanin. Mahilig ako mag-refrigerate ng ganun, so hindi talaga siya nasisira. Kaya dito sa bahay wala kaming sayang na pagkain. So yun lang. So sana nagustuhan ninyo guys. Sana kung gusto nyo gumawa ng fried rice or even kahit anong pagkain. Pagaya na sinabi ko kanina, the night before namin kainin ito, alam ko lang ibaba. Tapos iano ko to sa iinitin ko na lang siya. So, luto na yan ha. Diretso na yan kakainin. So, dalawang batch yung, isang malakihang yung ginawa ko na munggo. Tapos, ito, I freeze also this one, the broccoli. So far, so good. Yeah, perfect. So, yun lang guys. I hope you guys enjoy. Tsaka follow nyo pala ako guys sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. Dahil kailangan ko na magpaalam sa inyo dahil mahabang ligpitan. So, yun. See you in my next video guys. Babush! Oh yes, it's a complete disaster ito.
mahaba-habang ano ito, lilinisin. At eto na pala yung aking, actually 3 lang yung nagawa natin dahil binigay ko sa kabila yung isang maliit na lagayan. Kaya 3 lang kasi nagustuhan din nila.